ngayong araw dito sa IRIGA City guys. Megalo shoutout Team Israel, Kelly Castro, Team Alliance, JR Bitara, Kita na Maria Gabe, TMLG Kabila, Beijing Vlog. Maraming salamat po support. Pasok mo na ito po guys. Hanggang sarado pa siya guys. Meron din dito guys, Shakey's. Lawak yung parking lot. At doon guys yung employee entrance. Sarado pa yung mall. Guys, pasok muna ako guys. Work muna tayo guys dito sa IRIGA City guys. Anong capital IRIGA guys? Nandito na tayo guys sa employee entrance sa likod. Yan yung receiving area niya. Yan, bawal po ang cellphone sa loob. Bye bye. Thank you for watching. Megalo shoutout, Kelly Castro, Love, Team Alliance, Team Israel.